mapipigilan yan. Susunod naman lahat, lalo dito mga taga-Ordaneta. Susunod yan sa batas. Opo naman, batas na laban lang, di ba? Just yung mga tao. Kung hindi rin sila wala talagang vote buy. Sa bagay, kahit nabigyan yan, kung talagang hindi naman na alam kung sino iboboto, no? Kailangan din yun para sa ating mga mahirap. Talaga? Yan ang importante. Hindi na mapipigilan yun. Dahil alam mo ngayon, sa hirap yun ng buhay, ay talaga nangailangan din ng tao ng pera. Mga maaring pwedeng kung siguro. Hindi naman malalaman kasi wala pang action mga lahat. Ay mga paligid, parang may magagandaan loob ng tao na may gusto talagang permanente. Hindi po natin masasabihin, madam, sa hindi po pare-pares ang ng tao ngayon, hindi po natin alam. Hindi siya mapipigilan kung hindi mismo yung mga nakaupo ang mag-uumpisang hindi gagawa ng ganun. Pero kung mismo yung mga nakaupo ang gagawa, walang mangyayari. Pigilan niya kung katulad ng panahon ni Duterte, siya yung nag-umpisa mula sa pinakataas. Inumpisa niya, napigilan naman natin. Pero kung ikaw nakaupo, ikaw pa yung mauna, walang mangyayari. Susunod lahat yun. Siguro po nga, nasa tao din po siguro pag pipiliin nila yung mga, ano nyo po yun, yung mga tamang pong tao na dapat nasa halalan. IFM News.